Partner! Ito na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Nasa sinapupunan pa lamang ng ina nang subukang ipalaglag ang batang si Sindhutai ng Maharashtra, India. Dahil sa hirap ng buhay ay naging pahirapan ang pagpapaaral sa kanya. Walang pambili ang pamilya ng gamit sa eskwela, kaya sa dahon lamang siya nagsusulat. Sinikap niyang mag-aral hanggang grade 4. Matapos nito ay ipinagkasundo na siya sa isang 30 anyos na lalaki para magpakasal. 10 taong gulang lamang siya noon at wala pang kamuwang-muwang sa mundo. May ganong kultura sa India, partner. Meron diba yun nga dati binalita natin, ipinakasal sa aso. Correct. Kasi ang kultura nila, yung unang mapapangasawa doon nung bata mamamatay. So para kung mayari man yun, mamatay man yung aso at hindi yung tao. Yan. Tama, correct, yung ganon. Tsaka meron din sila talagang mga fixed marriages na bata talaga yung asawa. So anyways, yun nga yung eksena. So sinikap niya mag-aral hanggang grade 4. Matapos nito, ipinagkasundo na siya sa isang 30 anyos na lalaki para magpakasal. 10 taong gulang lamang siya noon at wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Sa halip na alagaan ng asawa, ay pang-aabuso pa ang inabot ni Sindhutai. 20 anyos siya nang magdalang tao sa kanyang kaisa-isang anak. Kabuanan niya ng panganganak nang itinaboy siya ng asawa at pinalayas sa kanilang tahanan. Napilitan si Sindhutai na manganak na mag-isa sa kulungan ng hayop sa labas ng bahay nila. Isang matalas na bato ang ginamit niya para putulin ang pusod ng sanggol na galing sa kanya. Matapos manganak, ay pinilit niya pang maglakad patungo sa bahay ng kanyang ina. Sa kasamaang palad ay hindi siya tinanggap ng magulang at pinabayaan na lamang siyang magpalaboy-laboy sa lansangan. Sa gitna ng mapait na karanasan, ay naisip ni Sindhutai na magpatiwakal. Subalit ng mahimasmasan ay hindi na niya itinuloy ang masamang balak. Nagsimulang mamalimos si Sindhutai para makakain. Bitbit ang sanggol, sinusuyod niya ang mga estasyon ng tren sa India para makadalihin siya. Sa kanyang pamamalimos ay napansin niya ang ilang mga kabataan na gaya niya ay palaboy rin sa lansangan. Karamihan sa kanila ay inabandon na pakihila please, may dila please. Pakipaso po yung dila. Ulit. Sa kanyang pamamalimos ay napansin niya ang ilang mga kabataan na gaya niya ay palaboy na rin sa lansangan. Karamihan sa kanila ay inabandon na rin ng mga magulang. Dahil dito, hindi napigilan ni Sindhutai ang maawa sa mga bata. Bagamat hirap din sa kanyang kalagayan, nagdesisyon si Sindhutai na kupkupin na at alagaan ang mga kaawa-awang palaboy. Nagdoble kayod si Sindhutai sa pamamalimos. Ginawa niya ang makakaya para kahit paano ay mapakain ng maayos ang mga batang inampun niya. Nadagdagan pa ang mga batang kinupkop ni Sindhutai. Dahil dito ay nakilala siya sa kanilang lugar bilang ina ng mga ulila. Sa maraming taon ng pagkakawang gawa, umabot na sa mahigit 1,400 na ulilang mga bata ang nakupkop ni Sindhutai sa India. Ilan sa kanila ay nakapagtapos na ng pag-aaral at ang iba pa nga ay naging doktor, abogado at engineer na. Wow! Bongga, no? Sa paglipas ng panahon ay muling nagparamdam kay Sindhutai ang dating asawa. Aba, matapos ang lahat. Humingi ito ng tawad sa kanya at nangakong tutulong sa pangangalaga ng mga bata. Sa kabila ng mga pait na naranasan sa kamay ng dating asawa, ay umiral pa rin sa puso ni Sindhutai ang kapatawaran. Kinupkop ang 80... Anong 80? 80 siyam. 80 lang, partner. 80 lang. Dagan.
Walumpo lang, walumpo. Sa kabila ng mga pait na naranasan. Huwag ka nga! Sa kabila ng mga pait na naranasan sa kamay ng dating asawa, ay umiral pa rin sa puso ni Sindhutay ang kapatawaran. Kinupkop ang 80 anyos, 80 taon. Ano ba? Kinupkop ang 80 taong. 80 tao. Kinupkop ang 80 tao? Mali talaga eh. Burnay, ayusin mo nga yan. Basta, kinupkop niya yung 80 years old na matanda. Okay. Kinupkop niya ang yung 80 anyos, gulang, na matanda na asawa niya noon at binigyan ito ng bagong paniwala. Yan. Dahil sa natatanging kabayanihan, si Sindhutay ay nakatanggap ng mahigit 500 parangal mula sa iba't ibang organisasyon sa India. At sa edad na 70, ay patuloy pa rin siya sa pagkupkop ng mga ulila sa pamamagitan ng 6 na orphanage na nakapangalan sa kanya. Sa isang panayam, sinabi ni Sindhutay ang pinanggagalingan ng kanyang sigla sa pagkakawang gawa. Ang sabi niya ay ito, "I had no one with me. Everyone abandoned me. I knew the pain of being alone and unwanted. I didn't want anyone to go through the same. And I feel immense pride and pleasure to see some of my children doing so well in their lives." Ano daw yun, partner? Para akong nakikinig sa sagot ng isang beauty queen, partner. Kaya nga ang dating naabuso at abandonadang bata, ngayon ay patuloy na lumulobo ang pamilya. Mula sa kanyang mga natulungan ay meron na siyang 207 na manugang na lalaki, Wow. 30 manugang na babae, at mahigit 1,000 mga apo. Naway magsilbing inspirasyon para sa lahat ang naging buhay ni Sindhutay. Isang babaeng napagkaitan ng pagmamahal, subalit hindi humintong magmahal. Isang dating pulubi, isang ulirang ina na may puso sa mga ulila. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Sindhutay Sapkals ng Maharashtra, India. Ang dokumentaryo ng kanyang makulay na buhay ay mapapanood din sa YouTube. Ay, sarap naman pakinggan nun. Sana nakasama na rin ako sa mga inampo niya, partner. Kaya nga para one big happy family kami. Alam mo, partner, ang galing lang no ng mga ganitong klaseng mga tao na they know how to rise above their, ano mga perfect term? Above it all. Oh, yan. Above everything else. Above, diba? Yeah, above their misfortunes, above adversities. Yeah, di ba? Yung ganon, yung anes-anes. Correct, di ba? Mas ay mga ganong nega. Lahat ng mga nega. Above all the nega. yun. Di ba? Kaya nilang tumayo pa rin na kahit na matindi yung problema. Na kahit parang feeling nila no one is there for them, but still they chose to live the road less traveled. Maisingit lang yung poem ni Robert Frost. The road less traveled, di ba? Nagising nga din ako ng quotation, wait lang. Pwede, nakakatawa lang kasi di ba nakakatawa siya, promise. Napaka-inspiring mga kaibigan, and masasabi natin it's another story of someone who started from nothing. Rags to riches. Ganon din yung kwento niya, from zero to hero. Yun yung ganyang klase ng kwento na nakakatuwa. Very inspiring mga kaibigan. Isipin mo, dumating sa point ng kanyang buhay na walang-wala siya. Diba? Financially, kahit yung mga taong lahat
Lahat. Correct. Almost all aspects of in her life. At isipin mo, partner, yun ang anak kang mag-isa sa Correct. kulungan ng baboy na ang pamputol mo ng pusod mo ay matalim na bato, naduguan ka pa, pumunta ka sa magulang mo pero hindi ka pinansin. Talagang Totoo. that enough is a reason talaga for you to feel that this is such a harsh world. Napaka-cruel. Ang sama ng lahat pero hindi eh. Parang it is always your choice, Kabisyo, to change your life. At yung choice na pinili niya is yung positibo. At nakakabilib kasi sa pinagdaanan niya, partner, ang hirap maging positibo. Nakasira ng bait yun. Correct, Nakasira ng totoo. bait yun. At ang nakakatuwa dito mga kaibigan, sa kabila ng kanyang matinding pinagdaanan sa buhay, ang tanging natira lang sa kanya ay ang mabuting puso. Tama. Yun ang naging puhunan niya mga kaibigan, yung good heart na tinatawag para makabangon siya sa kanyang pagkakadapa. Correct. Diba? Tsaka ang galing lang ng good karma, partner, no? Nagsimula siya sa walang kasama. Tapos ngayon, ilan yung apo? 1,000. Ilan yung manugang na babae? 30. Ilan yung manugang na lalaki? 207. And lumaki na yung pamilya niya kahit nag-umpisa siya sa wala. Ang galing lang, astig. Totoo yan. Talagang dati, di ba, parang walang-wala siya ngayon. Sobrang yaman na niya, mga kaibigan. Not financially, pero Tama. sa pagmamahal. Correct. O, diba? Hindi ko masasabi na talagang no one has ever become poor By giving. by giving. O, diba? Kaya bonggang-bongga talaga. Ano yan, Tamang-tama kasi galing yan kay Mother Teresa. Wow. Yung O, ganon. diba? Ano ba? Magkababayan. Magkabarangay. Hindi ko sure. Di ba India sa? Magkapit-bahay sila. Hindi ba India? Magkatabing bahay kaya sila dati. Invento. Basta. Yan lang ang dapat nating matutunan mula sa kwento ng Mahiwagang Burnay, mga kaibigan, na matuto tayong magbigay, matuto tayong maging generous, at matuto tayong magkaroon ng mabuting puso. Di ba? Let's all be good because it pays to be good. True. Yan ang madalas na sinasabi ng tambalan. Tama. Hindi ka maliligaw sa mundong ito Pag mabait ka. kapag mabait ka. At kapag pinili mo yung choice na maging masaya. Tama. Yeah, diba? Kaya today, it's also your choice to be happy. Kahit Correct. pinagalitan ka, kahit bagong break ka, kahit nakakainis, nakakayumutan life, choice mo pa rin na, of course, umiyak. Kasi normal lang naman umiyak, mapagod at magluksa, diba? Pero it's also your choice na bumangon. Tama. It's always your Tandaan. choice to laugh. Correct. Tandaan, mga kaibigan, whatever we have today, who we are today, these are products of our own choices. Correct. So choose well. Ha? Tama. True Luluto lang halong Eklavu. Maraming salamat. Nakatuto kayo sa amin ngayong araw nito. Hanggang alas 12 po tayo magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. For making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo. Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan!